Ngayong umaga, hindi tayo magkatagal mga kapatid. Ang ating binasa ay mula sa ating scripture reading sa Acts chapter 9. Mahalagang teksto to mga kapatid kung ating titignan. Sabagat yan ang history ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo mga kapatid, siya ang nagtikang hitsimbahan sa Roma, Corinto, Galacia, Efeso, Filipos, Thessalonica. At siya gyapon apostol nga nagtutdo kan Timoteo, kan Tito, ngan kan Philemon. Halos si Apostol na Pablo mga kapatid ang nagsulat ng mga libro na yan. Kaya kung ating pag-uusapan ang buhay ni Pablo kung paano siya naging Kristiyano, dito natin nakuha kanina sa Acts chapter 9. Mga kapatid, ang history, ang patotoo ni Apostol Pablo ay hindi harumamay kung aton pag-uusapan ngayong umaga. Kulang siguro ang magpulot para niya kabugusan nga kinabuhi para aton pag-istoryahan. Pero tignan natin mga kapatid sa Acts chapter 9, paano siya nagkaroon ng kaligtasan mula sa Ginoo. Mga kapatid, sa verse 1, tignan natin dito, nakita natin na si Saulo. Pero bagong lahat, magdasal muna tayo. Ama naming Diyos, nagpapasalamat kami ngayong umaga sapagkat ani kami tayo mutilan. Istoryahin kami kanunay, pinagin yung mga pulong. Nawa ito ay may sulat sa aming puso at isipan at aming maunawaan at magkaroon ng klaro at maliwanag na instruction sa amin kung paano kami maglilingkod sa iyo at kung paano ang biyaya mo ay kikilos sa aming mga buhay upang magamit mo kami sa ministry. We pray Lord na marami pang taong maligtas, pinagin mo buraton din ay magsarangan mo upang asumat. Maglamrag sa tagsa-tagsa ng kinabuhi si Kristo. Marami pang mga taong makakilala sa iyo tungod hininga buruhaton. Salamat po sa iyo ang himaya, sa iyo man ang pasalamat sa ngaran ni Jesus. Amen. So binasa natin mga kapatid, si Saulo, amot iyang ngaran bago siya naging apostol na Pablo. So ug sa naging apostle Paul, ang iyang ngaran, Saul ana iyang ngaran. So nung hindi pa siya ligtas, Saul ang iyang ngaran. So naging nung siya ay nakakilala Ginoo, binago niya yung pangalan niya. Maaaring sabihin natin kasi maraming umuusig sa kanya. Yung mga kasama niya dati nung siya'y bulag pa Ginoo, ngayon na, ginahanting na iya, binago niya yung kanyang ngaran. So ngayon mga kapatid, sa verse 1, nakita natin, hininga panahon, nagpadayon ni Saulo, ani iya mapintas nga panarhog, hin pagpatayhan mga tinunaanan Ginoo, kin madtuhiyahan labaw nga pag. Mga kapatid, si Saulo hanuna nga panahon, na diri pa siya ligtas, diri la siya basta kriminal, o signon nga paraglabag sa batas. Aniya siya nga ginahanting, hindi rin basta ordinaryong mga tao. Aniya ginahanting mga Kristiyano. Siya ang sarin pa, numero 1 ng parag-usig ang simbahan. Tignan niyo mga kapatid, pagpatayhan mga tinunaan ng Ginoo. Yan ang kanyang panuyo. Inaaway niya yung mga Kristiyano. At tikadto iya sa Damasco para mangaruhin otoridad. Verse 2, nga nangaruhin surat nga magpapakilala iya dito ang mga sinagogahan mga Hudiyo ha Damasco. Base, kung hiagian niya dito inbisan ninong nga lalaki o babae nga mga sakop handalan ng Ginoo, makakahimo hiyain pagdakop ngan ibabalik niya ngadto ha Jerusalem. So kung bakit siya nandun sa daan na yun, nanguha hiyain authority. Permit to sering padakpon ng mga Kristohanon. Dito yan, nagbibiyahe yan, tikat to sa labaw nga padi. Para makakuha yan permit, gahom. Ano niya panuyo? Madakop niya lahat ng Kristiyano para pagpapatayin niya. At para kanyang ipreso. Kung intindihin niyo mga kapatid, hindi basta siya ordinaryong kriminal. Sabagat may kategory yung kanyang gindadakop, dili basta ordinaryong nga tao. Kundi niya hinahanting mga Kristiyano. Sa totoo niyan mga kapatid, siya ang pumatay sa unang isa sa mga deacon sa simbahan sa Acts chapter 7. Tingnan natin ito mga kapatid, sa Acts chapter 7. Pinagbabato yung isa sa mga diakono sa church at siya ang inungdan, si Saulo. Pinapatay ni Saulo ang mga magwarali. Punta tayo mga kapatid sa Acts chapter 7. Verse 54. Ang ngaran ha nagbawali din si Esteban. Sa iya pagwawali, humantong na siya ipatayin ng mga tao dahil sa kanyang pagwawali tungkol kay Kristo. Verse 54, Acts chapter 7 verse 54. Han namamati kan Esteban, ang mga sakop hanlabaw
nga hukmanan, so yung mga tao nakikinig kan Esteban sa pagwawali niya, durugod ang ira kasina, nga nanligot ang ira mga ngipon tungod kapungutaya. So yan ang urog na nangyayari sa mga nagwawali tungkol sa Panginoon. Imbis na malipay ang tao, nasisinalugod. Sa mundo na puno ng kasinungalingan, ayaw ng mga tao ang salita ng katotohanan. That's reality. Sa daigdig na ito, mas gusto ng tao yung maganda kaysa sa pangit. Sa mundo na ito, mas gusto ng tao yung niloloko siya kaysa sinasabi sa kanyang katotohanan. Ganon din ang nangyari sa panahon na ito na nagwawali ang Esteban. Nasamtang siya ay nagwawali sa salita ng Diyos, yung mga tao na saling pa dito, nagngingit-ngit ang ilang mga ngipon, tungo din kapungot. Verse 55, kundi hinmangad halangit hi Esteban, yung nagwawali, tumingin lang sa langit, nga puno ang Espiritu, nga nakita niya ang himayan Diyos, nga ni Jesus, nga natindog hatuuhan Diyos. Tumingin lang si Esteban sa Panginoon. Napuno siya ay napuspos ng gahom ng Ginoo, kaisog. Verse 56, nagsaling hiya, nakita ako nga nabuksan ang langit, nga anak ang tao nga natindog hatuuhan Diyos. Verse 57, sinagpo handira mga kamot ang ira mga talinga. So yung mga namamati, samtang nagwawali magwarali, taklo birahan nila mga talinga. Upod in paguliat nga nagdurungan hirag nga tanan in pagdasmagaya. Ano ka rin mga parin in pagdasmag? Paglabay, pagduso. Ayun, gindaw piya. Baga, pinagtulong-tulungan siya. Verse 58, ginlabog hiya nirang adtuha gawasan syudad. Ngan dito ginbato hiya. So yung magwarali, pinagtulong-tulungan nila, tinapon nila sa labas ng gate, at sabay-sabay nilang pinagbabato-bato. Iginbutang ang mga saksi ang irang mga kurupos hatiilan hinusa nga batanon. Anon ngaran? Saulo. Si Saulo ang mastermind ng kamatayan ni Stephen. Kaya mga kapatid, ang kanyang pinupunteriya, yung mga naglilingkod sa Diyos. Grabe yung pangangaral ninyo Tinuturuan nyo kami ng tungkol kay Kristo, hindi namin yan kailangan. Kailangan namin si Moises nga nanbalaw. Pinatay nila yung mga magwarali. At diri la dida naundang si Saulo. Chapter 8 verse 1. Ano sabi? Acts chapter 8 verse 1. Sumpay lang nga chapter. Ngan in mabuyon ni Saulo han pagpataya kan Esteban. Hito man tanga adlaw nagtikang hinpagantos hin mabangis nga pagpakurii ang simbahan na Jerusalem. Nagkaburublag ang nga tanan nga mga magtinuohon labot han mga apostoles. Ngadto han mga lalawigan ha Judea ug ha Samaria. Verse 2. Ginlubong hi Esteban hinpira nga mga tawo nga mag-inampuon nga nagmasulubon gudhira tungod hindako nga pagkabido ni Rahaya. Verse 3, kundi gintinguha ni Saulo hin pagpukan ng simbahan. Anong tinguha ni Saulo? Patayin ni mga gilinggo sa Diyos, yung mga nagwawali, naruyag niya masira yung simbahan. Kaya tungod dit kahadlok it mga magtinuon nagsarang hira sa iba't ibang mga lugar dahil iton nga tawo. Nagkalat yung mga membro sa simbahan dahil dito sa kanyang mapintas nga panarhog sa iglesia ng Panginoon. Ano sabi dito sa verse 3? Ginbalay-balay niya hinpagsiksik ang mga magtinuohon nga lalaki o babayi ngan iya ini hiragin danas ngan ginsulod na pagsuwan. Hindi siya basta ordinaryo ng kriminal. Aniya hinahanting mga deboto sa Panginoon. Mga naglilingkod sa Diyos. Isipin niyo mga kapatid, paano pa kaya maliligtas ang tao na ito? Pero yung binasa ni Brother Raymar kanina sa ating scripture reading, yun ang biyaya ng Diyos sa buhay ni Saulo. Nasamtang siya naglalakbay, nanguhay ang permit to kill sa mga anak ng Diyos, biglang nagliwanag. Ano sabi sa chapter 9 mga kapatid? Verse 3. Ha nagtitikara ni na Saulo ang syudad ng Damasco. Tigdala nga na lukop hiya hingkapawa nga tikang halangit. Mga kapatid, kung bakit ang Diyos siring pa-personal na nakikistorya iya, hadlok naman gudit magustuhanan. Kumbaga, waray na iba nga paagi kung paano si Saulo makakilala sa Diyos, maliban nga ang Ginoo na lagod, ano makikistorya iya.
Biglang lumiwanag, verse 4, sabi dito, natumbahiya, ngan ginhinbatian niya intingog nga nasiri nga iya, Saulo, Saulo. Kilala siya ng Diyos. Sabi ng Diyos, Saulo, Saulo, kay ano nga ginpakapurian mo ako? Una-una ni Saulo, yung mga tao yung pinapahirapan niya, pero sabi ng Diyos, ako yung pinapahirapan mo. Kaya di na natin maintindihan mga kapatid, sa tuwing nasasaktan ng church, ang ginuhit na sasakitan. Amen ba mga kapatid ko? Sabagat ang simbahan ang lawas ni Kristo. Kung ano ang nararamdaman ng iglesia tungo din mga pag-uusig, ganun din ang nararanasan ni Kristo sa langit. Sabi ng Panginoon, bakit mo ako pinapahirapan, Saulo? Verse 5, ano sabi ni Saulo ay iya? Nagpakiyan na iya, hino ka ba, Ginoo? Mga kapatid, sa verse 5 nakita natin, nagkaroon na siya ng interest sa Diyos. O Panginoon, sino ka ba? Sino yung nakikistorya iya? Sa verse 5, binmato ng tingog, amo ako Jesus. Ngayon mo ginpapapurian. Mga kapatid, biyaya ng Diyos na isang taong masama ay maligtas. At wala namang tao na hindi masama. Lahat ng tao masama. Sabagat lahat ng tao ay nakagawa ng kasalanan. Waray taong matuwid, wala ni isa. Roma 3:10. Maaaring sabihin natin ngayong umaga, di man ako para si Saulo, pero kasalagyan kita. Waray taong nabuutan, labaw, hay ikasi tao. Lahat ng tao pantay-pantay sa harapan ng Diyos. Lahat ng tao ay pantay-pantay sa harapan ng Diyos. Roma 3:10. Ano sabi ng Biblia? Basahin natin mga kapatid. Sa Roma 3:10, nasaring anbaran ng suratan, sumalaan siring ang kasuratan no waray tao nga matadong. Waray tao nga matadong. Roma 3:23, didalagyan mga kapatid. Roma 3:23. Nagpakasalaan nga tanan nga mga tao nga nawad-an nila ni Maya Diyos. Mga kapatid ko, si Kristo lang ang kaligtasan ng tao. Wala nang iba. Kaya bisan ng tao, daut-dautan, makasuring kita ng kriminal, may paglawom iton kung makakilala iya Ginoo. Sabi niya Saulo, sino ka ba Ginoo? Nagpakilala yung tingog iya, si Jesus ako. Ako si Jesus. Ako yung sinasaktan mo. Acts 39, balik tayo mga kapatid. Verse 6. Acts 39, verse 6. Buhat, ngan pakadto a syudad, ngan dito pagsusumaton ka kung anon imong pagbubuhaton. Verse 7. Ang mga tao nga kaupod ni Saulo, waray makagkiwa ug makagtingog. Hinbatian nira ang tingog kundi waray nira hingkit-an nga tao. Ang pagkakilala sa Diyos mga kapatid, grasya ito. Hindi lahat ng tao nakakilala sa Diyos. Pwede na siring kilala ko ang Ginoo, ngaran light imo na araman, pero kung hino ang Ginoo, diri mo gud kilala. Sabagat kung may da sa dangla gahom nga magpakilala, kung sino ang Diyos, Diyos la. Maliban nga ipakilala ng Diyos yung sarili niya sa iyo, dun mo lang siya lubos nga makikilala. Kaya before tayo na atin panimba, we pray, Lord, pupunta ako sa bahay sambahan, gusto kitang makilala. Napakiyana kita, parehasin pakiyanin na Saulo, Ginoo, hino ka ba Ginoo? Ginoo, hino ka. Waray niya iba nga ibabato na imo. Waray iba nga Ginoo, sabi dito, ako si Jesus. Waray iba nga Ginoo, si Jesus lang. Siya ang angay nating kilalanin. Sadang may gahom nga magbago sa uno-hunahig tao. Punta tayo mga kapatid sa 1 Timothy. First Timothy chapter 1. Kailangan mo si Kristo. Kailangan ko si Kristo. Kailangan ko siyang makilala. Kailangan mo siyang makilala at ang lahat ng mga tao. Purihin ang Diyos.
1. 1 Timothy chapter 1 and in verse number 12. Ito si Saulo na naging Pablo na. Ano niya siring? 1 Timothy chapter 1 verse 12. Sulat niya na to. Yung kanina na paragpatay yung tao, iyan na inisulat niya na. Siya na yung nagsusulat. 1 Timothy chapter 1 verse 12. Anong sabi ni Saulo? Nagpapasalamat ako kan Kristo Jesus ng aton Ginoo. Amen po mga kapatid. Yung dati inuusig niya yung simbahan, ngayon nagpapasalamat na siya sa Diyos. Sabi niya, nagpapasalamat ako kan Kristo Jesus ng aton Ginoo nga naghataga ako ning kusog para hanakon buruhaton tungod nga gintungdan nga ginisip ako niya nga takos mag-alaga da iya. Verse 13. Bisan kun ginpakaraot ginpakurian nga gintamay ko hiya hadto anay. So naalala niya yung mga ginawa niya noong unang panahon. Sabi niya, papasalamat ako sa Diyos na ginimo niya kung karapat dapat ini nga buruhaton. Bisan hadto ginpakurian ko ya, gintamay ko ya, nga ginpakaraot ko ya. Kundi naluoy ang Diyos sa akon, kay waray pa ako hadto pagtuo ngan waray ako sabot ana akon ginbuhat. Verse 14. Ngan iginipis ha ako ng Ginoo niya hura nga grasya. Salamat sa Dios. Ngan iginhataga ako naan pagtuo ngan gugma nga at naaangkon pinagihin pakigusa kan Kristo Jesus. Verse 15. Matuod ini nga mga pulong nga angay takarawaton ngan tuuhan iningpit. Kinmanhiya kalibutan ni Kristo Jesus. In pagtalwasan mga makasasala, ako ang labi nga kamaraot ha ira. Verse 16. Kundi naluoy ha akon ang Dios. Base magpakita ni Kristo Jesus ang iya hingpit nga pagpailog hin pagdumar ha akon nga labi kamaraot han mga makasasala. Susbaranan ini parahan nga tanan nga matuo ha iya unina ngan makarawat han dayon nga kinabuhi. Kinikilala niya yung biyaya niya sa buhay niya. Sabi ni Saulo, pasalamat ko sa Diyos na ligtas ako. Amen ba mga kapatid ko? Sa atin ba mga buhay ginagawa natin yan? Papasalamat tayo, Panginoon, salamat niligtas mo ako. Na una, dili ko ikaw kilala, yan na, kilala ko na ikaw. Yan ang mga palit ko sa buhay ni Saulo. Nakita natin na nagkaroon ng intervention ng Diyos. Pag sinabi intervention, nang ialam. Ginlabdan niya ang Ginoo. Waray hiya pabayihan Ginoo sugad at ang kinabuhi. Kung may daman pinakamakuri nga kabutangan sa buhay, alam niyo kung ano mga kapatid, pabayaan ka ang Ginoo. Kumbaga, makasasala, pinabayaan na niya si Ron kinabuhi. Waray ba maglabot ang Ginoo? Yan ang pinaka siling pa makangilad nga kabutang itawo nga pinabayaan ng Ginoo haniya sala. Kaya kung ang Ginoo naglabot sa buhay ni Saulo, sa kinabuhi ni Saulo, kikita niya ito nga grasya. Sabagat nakita ni Saulo nga, mali yung ginagawa ko. Salamat Panginoon na nagpakilala ka sa akin. Ngayon mga kapatid, kahuman niya magpakiya na kung nino ang Ginoo sa chapter 9, Acts chapter 9, balik tayo. Anong ginawa niya? Kinuha siya ng isang kapatiran sa church. Pangalan si Ananias sa Acts chapter 9. Sabi pa nga ni Ananias, Ginoo, bakit ako yung patuturuin mo dun? Alam ko yung mga ginawa niyang pagpatay sa mga kapatiran. Nahadlok biya si Ananias sa Acts chapter 9. Verse 10. May ada dito ha Damasco usa nga tinun-an nga Ananias ang ngaran. Pinagihin pananawon nagsiring haiya ang Ginoo. Ananias, ngan binmaton niya, iini ako Ginoo. Verse 11, nagsiring haiya ang Ginoo. Pagandam, ngan pakadto hamatado nga dalan. Ngadtuhan balay ni Judas, ngan pagpakian na may tungod din sa katawo nga taga Tarsus, nga Saulo ang ngaran. Nagaampuhiya. Verse 12, samtang nagaampuhiya, hingkit aniya hausa nga pananawon ino sa katawo nga Ananias ang ngaran, nga sinmulod nga igin pandong an iya mga kamutay iya. Base makakita ni liwat iya. Verse 13. Binmato ni Ananias, Ginoo, damo na in nagsumata akon. Mahitungod hininga tawo, mahitungodan nga tanan nga magpakaharadlok nga ginbuhat niya haimo mga tao dito sa Jerusalem. Verse 14, ngan kinman hiya Damasco, daraing gahom tikang mga punuhan kapadian hin pagdakop
nga tanan nga tinatawag ang imong ngaran. Ano sabi nung inuutosan ng Panginoon? Panginoon, ba't mo ko patuturuin dyan? Alam ko yung mga ginawa niya sa mga kapatiran. Naadlok iya. Gabahin patayin iya. Nakita niyo mga kapatid, nabisan ang Ginoo nagpakilala kan Saulo, nanginanglan nga may damag assist sa kapatiran. Nabisan direct ang Diyos nagpakita kan Saul, necessary pa rin, kung sabi necessary, kinanglan pa rin yung pag-alalay ng mga kapatiran para hit nakakilala Ginoo. Sa totoo lang, hindi na kailangan si Ananias dito eh. Pero bakit kailangan pa na utusan ng Diyos si Ananias? Para si Ananias ang mag-aalalay sa kanya sa buhay Kristiyano. Anong ginawa ni Ananias? Verse 17. Sanglit kinmadtuhi Ananias ang balay ngan iginpandong kan Saulo an iya kamot. Pinatong ni Ananias yung kanyang kamay sa ulo ni Saulo. Nasring iya, bugto Saulo. Ginsugo ako ang Ginoo ni Jesus. Nga nga pinmakita hai mo di dahadalan. Hani mo pagtipakan ni. Ginsugo ako niya base makakita ka na liwat ngan mapuno ka ni Espiritu. Mga kapatid, sa tuwing may naliligtas sa tao, kailangan nating alalayan sa Panginoon. That is the reason why nauna tayo na Kristohanon. Para maging alalay tayo sa mga bagong masunod pala Ginoo. Atin silang dalhin sa daan ng Panginoon. That is why kailangan lahat ng Christians maaram paano mag-lead sa kasi magtinuuhon. Labi na kung bago pa lang na natitikang sa Ginoo. Kailangan ka ng mga bago. Verse 18. Nakataktak dayon en sugad din mga hingbis, hinisda. Tikanghan mga mata ni Saulo, kay nabuta man hiya. Nga nakakita naliwat hiya. Binmuhat hiya, ngan ginbunyagan. Verse 19. Ngan kahuman niya pagkaon, nagmakusog hiya. Nagpabiling ni Saulo upod ang mga magtinuon dito sa Damasco, sunodhin, pera kaadlaw. Nakita natin mga kapatid, na nung siya'y nakakilala sa Diyos, nag-stay siya sa church. Nag-stay siya kasama ng mga kapatiran. Mahalaga ang fellowship sa iglesia, mga kapatid ko. At doon siya naging malakas. At sa verse 20, ano nangyari kay Saulo? Kinmadto dayon hiya ang mga sinagoga, ngan nagwali. Dati, pinagpapapatay niya yung mga Kristiyano. Ngayon, nagwali na hiya upod ang mga Kristohanon. Dako nga pagbabago. Bagong buhay dahil kay Kristo. Mga kapatid, yan ay isang bagay na dapat natin ipagpasalamat sa Diyos. Meron tayong bagong buhay kay Kristo. Kung meron ako ipagpasalamat sa Panginoon, hindi na ako kagaya ng dati. Yung dating Samuel, waray na. Ngayon ako'y nasa harapan ng Panginoon. Bagong buhay na. Sana'y ganun din kayo sa oras na ito. Na binigyan tayo ng Diyos ng bagong buhay tungkol na nakakilala tayo kay Iya. Nawala na ang ating mga bisyo, nawala na yung ating mga kasamaan ng unang panahon, kasalanan nawala na. At ngayon binigyan tayo ng Panginoon na bagong buhay. Wala tayong kaibahan kay Saul, lahat tayo sa biyaya lang naligtas. At dyan ay pinakamalaking milagro. Milagro ng Diyos. Hindi na natin kailangan makakita ng pilay nga nakatok daw. Hindi na natin kailangan makakita ng buta nga nakakita. O may sakit na gumaling. Ang pinakamilagro ng Diyos na bagong buhay. Kaya masaya tayo mga kapatid sa simbahan natin kapag may kapatiran tayong nagbabago, binabago ng Diyos. Yan ang pinakamalaking milagro, binagong buhay dahil kay Kristo. Sabi ng awitin, ligay ng buhay, kung kilala mo si Kristo. Babaguhin ang iyong buhay, kasi ay kakamtan. Inaharap ng tao, sarili niya. Magbabago lang ang buhay ng tao kung siya ay makakilala sa Panginoon. 2 Corinthians 5:17. Paborito natin itong verse sa simbahan natin. Kung ang sino man ay na kay Kristo, nagiging bagong nilalang. 2 Corinthians 5:17. Mga kapatid, hindi natin ito patatagalin sapagkat matagal na. Gusto ko lang ito maging madiin sa atin. Umuwi tayo na may kasiyahan sa ating mga puso. Dahil sa kabutihan ng Diyos, nakakilala tayo sa Kanya. 2 Corinthians 5:17. Adto nakikikusa na kan Kristo,
Naihimo nga bago nga tao. Amen. Waray na andaan, liniwanan na hinbag-o. Purihin ng Diyos. Hindi na tayo inabubuhay sa sarili natin, kundi si Kristo na nabubuhay sa atin. Sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, ginagamit tayo ng Diyos. Hindi na tayo ang gumagamit sa sarili natin, kundi ginagamit na tayo ng Panginoon. Mga kapatid, si Saulo, nakakilala hiya sa Acts chapter 9, ura-ura. Siguro mga kauman dito sa kasimana, nagwali hiya dayon. Ano niya ginawali? Verse 20. Acts chapter 9, verse 20. Ginmadto dayon hiya sa mga sinagoga, nga nagwali, nga hi Jesus, amuan, anak ang Diyos. Kumbaga, kung hino niya nakilalaan, igin siya liwat niya ay ibang mga tao. So yun ang naging klaro nga ebidensya nga anak yan Ginoo, si Saulo. Nakakilala ko diya, nagkaroon din siya ng nakikinalayo nga karuyagon nga maipakilala niya si Kristo sa ibang mga tao. Baba tayo mapalit sa Acts chapter 9 verse 15. Bakit niligtas ni Kristo si Saulo? Bakit kaya? Bakit kaya niligtas ng Panginoon si Saulo? Anong panuyo ng Diyos? Verse 15. Acts chapter 9 verse 15. Kundi nagsiring haiya ang Ginoo, kadto na. Kay ginpili ko hiyahin pagsirbiha akon. Bakit ang Panginoon nagiligtas? Anong panuyo? Maglingkod sa Panginoon. Ano pa? Kapag pakilalahan akon ngaran ang mga hentil, ngan mga hadi, ngan sugad man ang mga tawon Israel. Verse 16, ngan ako ngahaw, an magpapakita haiyahan nga tanang iya pagaantoson tungod akon. So, kung man ito sa nga tao maligtas, ang susunod niya nga pakiana, Panginoon, anong gagawin ko? Saan pakiana itawo? Ginoo, hinong ka ba? Ikaduha nga pakiana. Ginoo, mag-aano ako? Anong dapat kong gawin? Yan ang ikaduha nga pakiana dapat ipakiana italwas na. Panginoon, siyahan sa kaluwasan, hinoo ka. Ikaduhang pakiana, Ginoo, nakinalan ko man ikaw, ano tak bubuhaton para ay mo. At dito sa ating binasa, klaro nga, ano nangyari kay Saulo. Tigda ay, pumunta siya sa mga katitirokan mga tao, nagwali iya nga si Kristo ang tagapagligtas. Punta tayo mapalid sa Acts chapter 26. Buhat chapter 26, may kita din natin dito yung ibang mga patotoo na tikangan iya mga imim. Acts chapter 26. Verse 14. Dinhi, naatubang si Saulo sa mga hadi. Grabe no, aniya kita tubang mga hadi na. Dito na iya nagwali sa mga hadi. Ano sabi niya? Nagstorya iya patotoo sa Panginoon ko paano siya naligtas. Verse 14, Acts 26 verse 14. Natumba kami nga tanan hatuna. Ngan binmati ako hintingog nga nasiring ha akon ha pinulungan nga Hebreo. Saulo, Saulo. Acts 26 verse 14. Kay ano nga gipapakurian mo ako? Ikaw lang nga hawan sa sakitan hini ngayon mo gibubuhat. Sugad nga sinasakitan ang baka kung binabanyakan niya ang kataisan ang tabog nga kahoy. Verse 15. Pinmakian ako, hino ka Ginoo. Nga nagsiring ang Ginoo, amo ako Jesus nga imo ginpapakurian. Verse 16. Ano sabi ng Ginoo ay verse 16? Kundi dagmit hinpagtukdaw. Pinmakita ko ha imo hinpagtudlok ha imo nga akong surugoon. Ikaw ang magsusumat, hani babahin, hani mo hinkitaan ha akon. Yan ang nga adlaw, ngan hani ipakikita ko pa ha imo. Verse 17, tatalwason ko ikaw, tikanghan mga Hudiyo, nganhan mga hentil, nga amuan pararadaan ko ha imo. Verse 18, basi kabuksan mo ang ira mga mata, ngan pabalikon mo ira, tikang ha kasisidman, ngadtuhan kapawa. Ngan tikang hagaon ni Satanas, ngadtuhan Dios. Ngan pinaagyan ira pagtuo ha akon pasayloon ira han ira mga sala. Ngan kumarawat ira han ira dapit tida han mga pinili nga mga tawo han Dios. Verse 19, ano sabi ni Saulo? Sanglit hadi Agripa, gintuman ko an ako ningkit-an nga padanawon ti kang halangin. Naging masinugtanon niya sa Dios.
Kaya nung tikangan na talwa siya, iginwali niya si Kristo sa Roma, itong mga libro nila sa Biblia. Roma, Corinto, Galacia, Efeso, Filipos, Thessalonica. Ngan mga libro sa mga kapastoran dito sa Biblia, mga kapatid. So may kita natin, kapag nakakilala ka sa Panginoon, wala ibang panuyo ang Diyos kundi gamiton kaniya. Kailangan mo magtanong sa Diyos, Panginoon, anong gagawin ko? Sabagat hindi tayo ligtas nga wala rason. Hindi karugan Panginoon na nag-i-enjoy tayo sa kaligtasan sa tanging iba, tikat to sa impyerno. Samtang nag-i-enjoy tayo, oh Panginoon, salamat, ligtas ako. Yung ibang mga tao, tikat to sa impyerno. Samtang tayo ay nagiging masaya sa gawain ng Diyos, may mga ibang mga tao, di nila alam kung saan sila pupunta pag sila namatay. Yan ang dahilan bakit tayo niligtas ng Panginoon. Magdala tayo ng mga tao sa Kanya. Ibahagi natin ang mauping na sumat. At sa Kanyang biyaya ay mapapagtagumpayan natin ang mga pagsubok sa paglilingkod sa Kanya. At wala tayong ibang layunin kundi ipakilala si Kristo sa atin ikasitao. Na pinagihaton maglamrag ang Ginoo. Panginoon, magligtas ka pa ng maraming kaluluwa. Yan ang ating sinisigaw sa Ginoo adlaw ng gabi. Panginoon, magligtas ka pa ng mga kaluluwa. Ginoo, magdalawas ka pa yung mga kalag. Mga kapatid, sana tayo ay nakakarawatin minsan ngayong umaga. Magtanong tayo sa Panginoon, Panginoon, anong gagawin ko? Ligtas na ako. Ano ang gagawin ko? Ano ang gagawin ko? Ngayon, kung ligtas ka na, sundan mo, sinasabi ng Panginoon, kailangan mo magpabautismo, kailangan mo ang church. Sabagat di ka patitibayin ng Panginoon sa Kanyang salita, sa pagkikipag-fellowship sa bawat isa. Mga kapatid ko, I pray nga, di nila ako isa magwawali din eh. Karuyag kung magkaroon ng rotation mga men sa ating iglesia. Magkakaroon tayo ng rotation. Pag sabi rotation, schedule ng mag-preach din eh. Sabagat hindi rin maupay nga ako light na babatian sa simbahan na ito. Alam ko rin na ang lahat sa atin ay pinapatnubay ng banal na espiritu. Alam ko, mayroong mensahe ang Diyos pinahagi sa iyo. Kung sakali man, sa panahon na ito na hindi pa natin kaya, kailangan nating magtuon. Sabagat, gagamitin tayo ng Diyos sa mga gawain pa. Ngayon, pag nandun ka sa bahay ninyo, nakita mo yung mga tao, hindi pa nakakilala ka Ginoo, mag-pray ka. Lord, tulungan mo ko, masharean ko yun ng mga tao. Huwag mo hayaan na palagpasin ko yung mga pagkakataon na masharean ko yun. Or, you pray for a church. Panginoon, ilagay mo ka sa church mo. Gagamitin mo ako, ligtas na ako. Isipin niyo mga kapatid, hindi na tayo pupunta sa impyerno. Isipin niyo. Amen mga kapatid ko. Hindi na tayo pupunta sa impyerno eh. Hindi na. Panginoon, salamat, hindi na ako pupunta sa impyerno. Ang problema, mag-iinano ako samtang buhay pa ako. Diyan tayo magdidesisyon, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Ako'y hahayo. Gagamitin mo ako sa iyong gawain. Sa naman nga, paagi. Magdasal tayo, mga kapatid.